Hello guys, dito kami ngayon sa harbor sa mga boat. Try namin mag boat daw ngayon kasi hindi daw mahangin. Alas 7 na dito ng gabi, pero yung araw ang taas-taas pa oh. So magbo-boat kami ngayon. Ayan, tapos may park din doon. Ang daming boat. Super ganda dito na guys kapag ka-summer. Yan. Yan oh. Hanggang dulo yan, puro boat. Yan. Ito yung boat namin nakalagay sa dulo. Nun din doon. So, punta kami doon at saka mag-boat kunti. Kay maganda ang araw, walang hangin. Nice. Ayun na yung asawa ko at saka yung anak ko. Ayan. So, nice.